Yes, hello at welcome po guys sa channel namin na GTU Autoworks Vlog. Para po sa mga bago pa lang sa channel nito na interesado at gusto yung mga ganitong klaseng usapin at gustong malaman at matuto tungkol sa pagpipintura ng mga kotse at sasakyan, ay welcome po kayong mag-subscribe sa channel nito at inaanyayahan po namin kayo na i-click na rin po ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bagong upload na videos namin. Yes guys, para po sa lahat ng mga car owners dyan na nangangailangan at naghahanap ng quality works tungkol sa problema ng kanilang mga sasakyan, ay no need to worries na po. Eto na po guys, panoorin nyo lang po ang video ito hanggang sa matapos. Yes, welcome po ulit guys dito sa Unknown Autoworks Automotive Services. Sa video po ito ay mapapanood po ninyo ang isa sa mga quality finished product ng Unknown Autoworks patungkol po sa pagpipintura ng kotse. Dito ay mapapanood at mawi-witness po natin ang before and after ng isang Toyota Corolla big body box type. Dahil dito po sa Unknown Autoworks, quality is priority. Yes guys, kung sino man yung nangangailangan ng serbisyo ng Unknown Autoworks ay makikita po natin sa screen kung paano natin sila makokontak. Andyan po yung address saka yung contact number. At hanapin nyo lang po si Boss Oliver Benedicto ng Unknown Autoworks. Dito sa Unknown Autoworks, quality is our priority. Patuloy po panoorin ng video mga lods para makita natin na masakyan kung paano binuhay at minago yung isang Toyota Corolla ng mga taga Unknown Autoworks. Yes guys, sa video pang ito ay mapapanood ninyo ang isa na namang quality finished product ng mga taga Unknown Autoworks sa painting department sa pagpipintura ng kotse. Dito ay mapapanood at mawi-witness po natin ang talaga namang before and after ng isang Toyota Corolla big body. Dito po ay masasaksihan at makikita po natin yung kotse mga loads, mga mula po sa umpisa hanggang sa matapos po to. Patuloy lang po panoorin yung video natin guys at huwag niyo pong kalimutang share, mag-comment at mag-subscribe. Ito na po guys yung Toyota Corolla natin na ito po yung dati niyang itsura, yung hindi pa po na bago ng Unknown Autoworks. Bali halos balot na po ng kalawang yung makina. Yung katawan nito may kalawang na rin po under chassis. Bali ang nangyari po dito naging general repair na po to pero dito lang po ginawa lahat yan, mula po sa pagre-repair ng body, yung pag baklas ng mga makina dito po. Bali dito na lang po, dito po yan ginawa sa shop ng Unknown Autoworks hanggang sa pagpipintura. Panoorin nyo lang po yung video hanggang sa matapos at pansinin nyo po kung anong nangyari. Ayan po guys, bali dito na po inunat lahat. Dito na po ginawa lahat sa Unknown Autoworks, mula po sa makina, sa mechanical works, sa electrical, sa
pati na rin sa pag-uunat ng kotse, sa pagre-repair ng body ng kotse. Bali dito na po lahat yan ginawa sa Anon Auto Works. Bali kami lang po. At saka yung solid Anon Auto Works lang po ang gumawa nito. Ayan po mga lodi, mga guys, at makikita po natin at huwag po kayong kukurap. At ito na po yung Toyota Corolla natin. Talaga naman pong sulit na sulit yung pagod at hirap ng mga taga-Anon Auto Works mga lods, dahil makikita naman po natin yung resulta ng ating hirap. Ayan po, at ibang iba na po yung itsura ng Toyota Corolla. Sa lahat po ng mga gustong at nangangailangan ng serbisyo ng mga taga-Anon Auto Works ay nandun po dito po sa video yung contact number at saka yung address. Kung gusto nyo pong mag-inquire at magtanong, tawagan nyo lang po yung number nandun at hanapin nyo lang po yung boss namin na si Boss Oliver. Salamat po at thanks for watching, at pagpalain nawa sana tayo lahat ng Diyos. Thank you and God bless us all. Salamat nga po pala sa lahat ng mga kasama namin sa Anon Auto Works, lalong-lalo na po sa aming boss na si Boss Oliver. Mga taga-Anon Auto Works, at salamat po sa inyong lahat. Tuloy lang yung laban. Laban lang at saka tuloy lang yung tagay.